Bismillahirrahmanirrahim. Sa ngalan ng Allah, mahabagin at mawain. Ma Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ang kapayapaan at biyaya ng Allah ay sumasa inyo. Ngayon mga kapatid, sasagutin ko, sasagutin ko ang ang sinisigaw ni Father Chapchap ay dahil sa sabi niya, nagbabanta raw ako bakit ako nagbabanta dahil ito pakinggan ninyo alam nyo sa pagbabanta pala kakapit kung ang isang ustad ng Islam ay naiipit may katunog at ang katunog ang batayan upang magiging parang tinutukoy na ang sa kanilang Quran eh, di po ba ala o akbar o kang katunog e eh, meron sa Levitico 11 29 sa Hebrew akbar ang ibig sabihin daga e eh, lalabas na ala o akbar si ala ay daga sinabihan ko siya dito na kaming mga muslim mahal namin si Allah ay sa aming buhay mas mahal namin si Allah kung babastusin mo ito uh, kasi sa amin, pagbabastos na yung lingwahe na sinabi mo, hindi ko maibigkas, hindi ko mababagge. Okay? Dahil, yan ay pangbabastos. Sinabi ko, mag-ingat ka, bad, uh, uh, Father Chap Chap. Bakit? Dahil may mga Muslim, hindi kagaya sa iyo ang utak. Sa iyo, okay lang. G Sasabihin mo ng ganyan, ganyan siya Allah, okay lang sa iyo. May mga Muslim, mag-react, dahil hindi ganyan, may mga Muslim, ang utak nila ay hindi kagaya sa iyo. Nagbabanta daw yun. Nagbabanta. Naalaala ko yung bata pa, yung maliit pa tayo, nag-aral tayo. Grade 1 ba yung grade? Basta bata pa. Nandun pa sa elementary. Nagkuhan lang kami. Yung bata pa. Sabi ko na, bakit ganit? Nagsisigawan lang. Sumigaw na siya. Pumunta na sa kanyang kapatid kasi malaki yung kapatid niya. Hinahamon ako ng suntukan. Hinahamon ako, susuntukin daw ako. Hindi, nagpasagutan lang kami dumating na sa kanyang sa iyang kapatid na malaki ang katawa na sa, ha? parang ganun eh na sinabihan ko wag mo wag kang lalampas sa red la, line you are beating the red light dahil ganoon mo si Allah ang pagbabanggit sa ganyan hindi ko maibigkas bastos yan katampalasan yan para sa amin kung sabi ko wag wag Irwin ay din. pagbabanta na raw uh, uh, masyado ka namang nervyoso naninervyos ka na eh maninervyos kasi itong tao pag maninervyos kung ano-ano na lang sasabihin kung ano-ano na lang sasabihin niya di ba? pag ang tao ay takot naninervyos kahit ano lang sasabihin niya so masyado kang advance eh advance so parang bang eh, hinahabol ka sa sarili mong anino kasi na ikaw ay nagtatsap chap ikaw ang pinapalabas mo noon nga si Allah ay walang alam alam dahil nagtatanong tungkol kay Jesus Christ na sinasamba ba siya at ang kanyang nanay nagtatanong kinatsap chap mo eh pinutol mo yon instead sumagot si Jesus Christ hindi mo tinuloy another thing yung mayroon tayong debate tapos pinapalabas mo kinatsap chap mo rin yung ano yung illustrated guide to Islam sa page 5 sabi mo ang kay Prophet Muhammad, ang salita niya ay salita bani Allah, ang salita ni Muhammad, Pinutol mo ron yun. daming chinap-chap mo eh. Huh? Ando pa, pasuratul So that's why nga, tinatawag ka tanga nga father chap-chap dahil marami kang chinachap-chap. So may mga ang daraya ang ginagawa mo, siguro takot ka sa sarili mong anino. So ang pan ko lang sa inyo, laro lang yung kung hindi mo alam, magtanong ka, issue ka, pero wag mong sadyain ang isang talata nga very clear at chapchapin mo, ipalabas mo iba. Pero pa kang pinapalabas eh, si Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam at si Angel Gabriel nag-insayo patay na si Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam patay na nag-insayo pa si Angel Gabriel. Saan kang nagkuha yun? Anong anong aklat 'yon? Iputok iputokapi mo nga 'yon at ipalabas sa amin kung sa amin ba yung aklat na yan? Sa aklusun na wal jamaa ba yan? Ha? Huh? Yung mo? umagawa ka na kung ano-anong kalukuhan eh. Saan mabasa sa Ahl Ahlul Sunnah wal Jamaa na si Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam patay na nag-insayo pa si Angel Gabriel. Ha? Palagi mo niyang inuulit-ulit eh. Ano 'yan? Ano bang iniisip mo sa mga Muslim bulok na wala na kaming utak? Mapatay na nag-insayo pa isulat pa namin 'yan. Ay naku, hindi namin paniniwala 'yan. Ha? Mga marami kang ka, ka you know, sinungalingan nga binabato mo sa amin. Kung totoo, no problem. Ah? Pero kung ano, siya para kang takot sa sarili mong anino eh. nani nervous ka na yata sa sarili mong anino dahil marami kang china-chap-chap. Ah? Ah, tapos mayroon, okay lang yung chap-chap eh. pero yung alapastangan na ah, ang pangalan ng Allah ay nag-warning ako, nagbigay ako ng babala. Pero huwag kang matakot sa sarili mong anino, Mr. Winde. Huwag kang masyadong man sasabihin mo na ginabantaan na eh, kita. Kasi kung yan, maninervis ka, kung ano-ano lang sabihin mo, wala nang, wala nang straight forward, wala nang tama ba? ba diba? Ganun. Takbo sa kaliwa, takbo sa kanan, kasi masyado nang nervyoso eh. Huwag kang Laro lamang sa rason lamang tayo maglaro. O, tsaka walang tsap-tsapan, ha? Walang putul-putulan. clear lang. Okay? Para bang sabi ko, Sir, Huwag kang magsindi ng sigarilyo. Uh, wag huwag mong gamitin yung lighter mo. malapit ka sa, gaso sa, gasolina. Kasi ang gasolina, malapit ka ikaw sa yung lighter. Pag magsindi ka ng sigarilyo, sisik baka sisiklab yung gasolina at masunog ikaw. oh, sabi niya, binabantaan mo na ba ako? Pagbabanta ba yan? Si sabi ko nga, huwag kang magsindi ng sigarilyo malapit sa gasolina dahil baka sisiklab. Sabi niya, Nagbabanta ako. Nagbabanta ba yan? Ha? Sabihin ko, example, isang driver ka. Mabilis ka magpatakbo. Sabi ko, brother, huwag kang mabilis magpatakbo. Dahil sa unahan, may lubak-lubak at mahirap ang daan, tapos may malaking bangin dyan. Baka mahulog ka. Sinabihan ko siya, baka mahulog ka. Padandahan ka magpatakbo. Nagbabanta na yan. Ha? Binabantaan ko na siya nga mahulog siya sa ano. Ihulog ko siya sa bangin. Ganon din. Mr. Rindel Talibong, sinabihan ko dahan-dahan lang, don't uh, uh, across the red line. Uh, baka may mga Muslim mag-react uh, dahil yung sinasabi mo ay pangbabastos na yan. Ang pagbabanta na raw. Uh, kasi naubusan ako ng rason. Yung taong magsabi ubusan ng rason, parang bata yan eh. Sino bang tao maubusan ng rason? Ha? Uh? kahit nga yung uh, ano mga uh, minor de edad eh, hindi nga maubusan ng rason bata nga eh, hindi maubusan ng rason ayo pang matanda na maubusan tayo ng rason yung pagsabi na ubusan kang rason parang bata yan yung nagsasalita eh para bang ignon masyadong limited na ang utak eh naubusan ng rason sino bang maubusan ng rason ha huh? pag nagsabi ng naubusan ng rason sino Bata nga, hindi maubusan ng minor de hindi maubusan ng rason. Yung pang matanda na, pumutik ng ambalbas, maubusan pa ng rason. At sabi pa, dagdag pa dito, na pornographic daw yung Bible. Ha? Huh? So bakit daw kami nag quote Dahil ang Bible daw ay pornographic. Ha? Huh? Pakinggan natin. Iba dito naman, tingnan mo, pinuputol. Uh, pinuputol ni Mr. Wendell eh. Tingnan mo ha nung pinapalabas niya. Na uh, ang Bible daw for no. So ang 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 uh, ang emphasis ay buong Bible. No? Huh? Binabasa ko, pag sinasabi kong basahin ko, uh, huwag mong putulin, pinuputol mo eh. Ang verse ang binabasa. Pero pinuputol mo, pinapalabas po. the whole Bible for no. Eh, hindi ganun ang ibig sabihin. Huwag mong putulin para magpalabas na Parang tanga ako. Tanga ba ako? Masabihin ko na ang buong Biblia, ang Biblia ay porno. There are pornographic. Pero hindi ako tanga na sasabihin ko the whole Bible porno. Uh, sabi nila, ang Biblia ay porno. Pornographic na ang Bible. Nagsabi ba akong pornographic? Insya Allah, sasagutin ko ito sa next meeting. Okay, partially sabihin ko, hindi ako nagsasabi na ang Biblia ay pornog, porno. Porno. May mga nasulat diyan sa Biblia, may porno, may porno sa Biblia nasulat. Huh? Ang anak, dalawang anak nila sing si Lot. At tapos niyugyog nila ang talang tatay. nagbuntis sila. Ha? Huh? Uh, doon si Unan. ha? Uh, yung kinuha na niyang ari niya tapos pinasuka doon sa sa sa, sa lupa. sino pa diyan ay nagnakaw ng asawa si Haring David. Uh, sino? Isikil 23, buong chapter 'yan ay porno 'yan. Ha? Huh? Sabi ko may mga porno sa Biblia. Hindi ako nagsabi na the whole Bible pornographic. Ito ay pang, pang bata eh. Ito ay pinipilipit ang ating salita para 'yung mga Kristiyano ay magalit sa akin at sabihin sa akin nga, si Raulo, ito si Ibrahim, eh. Pornographic ang Bible tapos nagamit siya pornographic i'm not saying the whole bible is pornographic there are stories porno stories inside the bible ipakita eh, ko yung mga teksto in uh, other meeting okay pero uh, sabi ko hindi ito hindi ako nagbabanta sa kayo Mr. Windell kung hindi ka maniniwala sa akin sabi ko mag-ingat ka wag kang lalampas sa red line kung hindi ka maniniwala sa akin dagdagan mo yan Dagdagan mo pa. Huh? Yung sabi mo, ano yung May Sinutug, katunog, daga? At ang katunog, ang batayan, upang magiging parang tinutukoy na ang sa kanilang Quran, eh di po ba ala o akbar, kang katunog, eh meron sa Levitico 11, 29 sa Hebrew, akbar, ang ibig sabihin daga, eh lalabas na ala o akbar, si ala ay daga. Ang sinasamba namin ay daga. Huh? di ko lang banggitin na dahulu... The whole two words, si Allah ay, hindi ko mabanggit dahil uh, talagang, uh, talagang kalapastangan sa amin yan. Pero yung sal salita mo, uh, hindi ko yung pinutuloy. The whole sentence, nilagay ko doon, hindi ko yung putulin eh. Pwede ko yung putul, putulin, ang two words lang ipalabas ko eh. Si, uh, si Allah ay, o oh, three words, si Allah ay, ganun. Pwede ko yung putulin. Kung talagang masama ay yung pinahang, ang, pakay ko sa Pero hindi. Bakit nabanggit mo yon? Pinakita ko, pinalabas ko ang anong kadahilanan, ano ang logic mo. Huh? Ah? Dahil sa Leviticus, ganito, ganito. Pinakita ko the whole sentence. Hindi ko pinutol. Hindi ko kagaya sa iyo, pin pinuputol mo. Ah? Kung hindi ka maniwala na malaswa, bastos, huh? na you are uh, uh, beating the red light or lumampas ka na sa red line, dagdagan mo pa yan. Dagdagan mo. Huh? Hindi ako nagbabanta. Sige, dagdagan mo. Uh, pero 'wag mong sabihin nagbabanta dahil tinutulungan lang kita para ma ma, ma sabihin na hindi ka makaapak sa red line. Tapos pagbabanta? Sabihin ko hinahinay ka lang mag-drive, 'wag mong bilisan dahil may mga lubak-lubak doon at may malaking bangin. Mahulog ka sa bangin? Pagbabanta na 'yan. Huwag kang magsindi sa iyong sigarilyo, tatabi ang gasolina, dahil sisiklab yan, baka masunog ikaw. Pagbabanta yan. Huwag kang magsalita, ng nalalampas sa red line, dahil uh, baka may mga Muslim nga magre-react, at uh, ano, ano um, ang mangyayari kung may mag-react ng mga Muslim. Ayan, pagbabanta. Uh, kung sa iyo ay pagbabanta. Huh? Sa akin po ay, I'm giving you the warning, la lalampas. Pero kung hindi ka maniwala sa akin, dadagdagan mo pa yan. Kulang pa yan. Yung mga sinasabi mo, kulang dagdagan mo. Baka naman sabihin, oh, tinutulak ako oh. Tinutulak naman ako sa bangin. Oh, tinutulak naman ako, sinunog naman ako sa gasolina. Ay, anong si, Tapos, naubusan daw ng rason, Mr. Winder, Mr. Chapchap, -chap, ang minor di edad, kahit bata, ay hindi naubusan ng rason. Ha? yung pang matanda mauubusan ng rason At ano <coughs> so dito lang ako hindi ako nagbabanta Mr. Windel talibong nagbigay lang naman ako ng babala <coughs> nagbigay lang ako ng warning para po nandun sa matiwasay na pagdadawa okay lang ahalong katin mo yung mga yung mga video ko diyan halong katin mo tapos uh, mo okay lang sa akin pero wag mo ipalabas ang maling ano maling message kagaya ng sabi mo ang Biblia ay porno hindi ako nagsabi nga buong Biblia the whole Bible is pornographic ha huh? mayroong mga pornographic stories inside the Bible pero hindi ang buong Biblia ay porno may magamit diyan kahit may may mga masasama may mga mali diyan sa Biblia magagamit pa rin gaya ba ng langka ang isang langka ay may sira ha Huwag mo itapon. Makain mo pa yung iba dyang laman ng langka. Iba yung sabing sira ang langka, ay eh, hindi na makain, itapon mo na. Pero kung may sira ang langka, ah, makakain pa yun. Kukunin ah. mo lang yung mga, yung mga bulok at itapon mo ang isang langka, mayroon pang makakain dyan, na mayroon pang natitira. The same as the Bible. Ah, hindi pwedeng itakwil namin ang Biblia dahil lang sa mga kalasuan, hindi namin pwedeng itakwil as a whole. Bakit? Meron dyan si Adan, ang unang ama. Ang una nating ama, the first human being, si Adam. Itakpil namin yan. Nandyan sa Biblia. Nagsabi, I am the only God. There is none like unto me. I am the only God. Itakpil namin yan. Nandyan sa Biblia. Huwag kayo kakain ng baboy. Itakpil namin yan. Hindi namin tanggapin dahil na sa Biblia. Ang unang babae ay si Iba. Hindi namin tatanggapin dahil na sa Biblia. Si Moses, si Abraham, sila ni Job, prophet of God. Hindi namin tatanggapin dahil nandun sa Biblia ay common sense common sense man sir huh? eh ay yung masyado namang uh, para bang bata ang nagrason porno ang biblia ang biblia ang aklat ay porno bakit uh, uh, naguha ka ng eh, kailan ako nagsabi the whole bible ang aklat ay porno may wrong pornographic inside the bible pero hindi ang buong biblia ay uh, porno mayroon diyan totoong story mayroon diyang kalasuan, mayroon diyang kasinungalingan, mayroon diyang mga prophecy na hindi nangyayari, mayroon diyang mga unscientific, mayroon diyang, dami diyan sa Biblia. Marami diyan sa Biblia. Alam mo yan, dahil ikaw ay nagbabasa ka, ka ng Biblia, maliban lamang kung hindi ka nagbabasa. Pero kung nagbabasa ka ng Biblia, alam mo yan mga istorya yung sinasabi ko. Ha? Huh? Ang Diyos ay hindi niya kaya, makipag-away siya kay Judah, huh? hindi niya kaya. Ang ang anghel ay nakipagbuno uh, ang Diyos ay nakipagbuno, ano pa, et cetera, dyan sa Biblia. May mga passages na hindi ka panipaniwala sa Biblia. Pero to reject the whole Bible, ay, hindi na tayo magpandit. Hindi na ako magput. Huh? I'm quoting sa mga tama na nasulat. Pero sa mga mali, ay hindi ako magput. Yun po, Mr. Windell, Ayusin mo. Mag-comment ikaw, mag-react ikaw, ayusin mo in the formal way, yung pang sports lang, yung laro lang na tama, huwag parang bata na, ah, sinisigawan lang, ay hey, sinuntok na ako, sinampal ako pa, sinampal ako, ah, sinisigawan lang, nasampal na raw siya, ah, binigyan lang siya ng babala, nagbabanta na raw, ano ba yan, mas Mr. Talibong, kung ganun, nagbabanta, ang pagbabanta, ganito, ah, ito ang banta, baka hindi ka nakakaintindi anong pagbabanta, ang pagbabanta, Mr. Wendell, ganito. Babarilin kita. Pag kita, yan, pagbabanta. Yan. Ah? sasaksakin kita. Pag tayo, yan, pagbabanta. Yan. Tatapunan kita ng granada. Pag makita, o ikaw, tatamukunan kita ng granada, yan ay pagbabanta. Ah? Yan, ang sasagasaan kita ng pison. Pag tayo, pagbabanta. Yan. Pero kung sasabihin nga, huwag kang lalampas sa red line, don't uh, be, beating the red light, ay hindi yan pagbaba. Ha? ha? nagbabalala lamang yan at nagbigay ng warning dahil naawa siya sa iyo. Okay? So maraming salamat po Mr. Wendell, sa iyong magandang ano, magandang reaction.